guys! So, welcome back sa aking channel. Na-miss nyo ba ang aking talak mga cho? So, this is it. Tatalak ulit ang inyong ina sa aking vlog for today. So, I was invited to do a mini-collab sa Filipina Beauty Sisters. Kuha ko ng Halloween makeup. So, this is a mini collaboration with the Filipina Beauty Sister. Ang tema niyang kanilang Halloween makeup is a half skull, half face. Yung isa skull, yung isa glam. So, I was thinking na gawin na parang kakaiba. So, pinag-isipan ko siya ng mga 1 week. Charot. Actually, magagawa ko lang ng blue glam na makeup tutorial last week. Nag-invite sa akin si Mami Bea. So, again, parang, oh my God, yung pressure. Kasi, this is a mini collaboration. Imagine, kailangan medyo magpasiklab tayo ng very, very light. So, para malaman nyo kung paano ko ginawa ang looks na ito, then please keep on watching. And let's do this. I'm using Maybelline Fit Me foundation. So, yan lang yung ginamit ko for my left side ng aking face for the glam look. And Sassy Lady Full Coverage Concealer. Bet na bet ko talaga to kahit Morita lang kasi super ganda ng coverage niya. Yan, i-blend ko lang siya ganyan para, you know, matago ang ating mga chismis dyan. And then for my kilay, syempre may all-time favorite, Into It powder. Gumamit din ako ng concealer sa aking kilay para mas define siya. So, ginamit ko naman dito yung MAC na concealer. So, ganyan lang. Nilinis-linis lang natin yan kasi hindi ako nagahit ng kilay. So, meron mga hair dyan. Just to define it, I put some concealer. And powder, syempre. Huwag natin kalimutan. So, mag-outline na ako ng ating skull. So, ginamit ko dito yung white pencil. Yun lang yung ginamit ko na hati sa aking mukha. After nun, kinuha ko na yung aking care line. Syempre, na favorite eyeliner. Yun yung pinangguhit ko. Tapos, magkukulay na ako. So, ginamit ko dito yung aking face paint. Pero, nakalimutan ko takpan yung kilay ko, diba? So, bumalik ako sa kilay ko. Tinakpan ko na siya mga best. Ito na, huwag kayo magalit. At dahil nagmamadali tayo mga cho, Diyos ko, kailangan matapos ako bago magising si Harley, ang aking bebe. So, ayan, natakpan na. So, tuloy tayo sa pagdodrawing ng ating skull. Pakonti-konti, nilalagay ko na yung mga details ng aking skull half face. Puro F, kakalurks. So, ayan. Ganyan. Wait lang ako dyan. Kung nakanet. Basta kung ano yung na-imagine ko. Yan lang yung drawing ko sa aking face. Pinapagana ko lang ng aking imagination. So, yan. Kunyari, may mga ugat-ugat. Ganyan. Tapos, kinalayan ko na rin yung aking lips ng black. So, nag-umpisa na ako ngayon mag-apply. So, I decided na parang chrome, yung parang makulay yung face ko sa skull. Parang bet ko siya. So, bumili talaga ako nito sa Shopee, mga parang glow in the dark. Pero hindi ko alam, hindi ko siya na-testing kung talagang glow in the dark. Pero natuwa naman ako sa color niya. Pa-rainbow na siya mga best, charot. Pero bet na bet ko talaga itong skull na to. Dapat gagawin ko siya whole face. Since invite ako sa mini collab na ito. So, dito ko na lang siya ginawa. Half face. Ayan naman yung F. Ayan. So, ngayon, nilagyan ko na ng white face paint yung ating ngipin dyan sa skull para at least magkaroon ng transition na mukhang totoong fit siya.
And then, nagsimula na ako sa aking kabilang side for the glam look. Naglagay muna ako ng transition color for the crease para mas maganda. And then, dinlend ko lang siya. Ayan. So, I'm planning to put 3 colors sa aking eyelid. Hindi ko alam kung anong kalalabasan. Basta, plan ko 3 and then, nag-cut crease ako. Then, I'm going to put a little bit of gold eyeshadow. Yan. And, mas intense ko lang yung sa may outer corner. Ganyan lang. Tapos, syempre, huwag natin kalimutan i-blend. So, let's move on sa ating wing liner. Again, I'm going to use my Careline Graph Eyeliner. Tama ba? So, yan. Nagmarte-arte lang ng ganyan. Tinatulis-tulis lang natin yung mga dry para magkaroon ng konting arte-arte. Tapos, nag-eyeliner na tayo. Nag-tight line na tayo and everything. So, syempre, dapat may pa-contour tayo, mga cho. Hindi pwedeng wala. Alam nyo na. Ang airport at ang matsabi-tsabing face natin, hindi pwedeng wala. So, for my lip liner, I'm going to use my MAC lip liner. So, ayun na nga. Natapos na, no? Marte-arte muna ng very, very light. Tapos, sabay mag-highlights. Tapos, pabalik ako sa aking lips. Naglagay ako ng parang mga glitters, ganyan. Off-cam, lashes, and hair, and done! So, ayan. It took 3 hours. See you on my next vlog. Sana nagustuhan nyo ang aking look for today. Ang aking mini collaboration with the Beauty Sisters. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe sa aking channel. See you, mga chong!